Ot ngeni ka pa, nandun ka pa panenayan. Sinawa ko manenaya kaya ka. Nakatrapi, kapali oh. Wow! Kaya makaninang oras ni ino ko. Soy! Hello, Soy! Maya pa ko orasan kaya kayo. Tsukong ngeni kening set shoe station kening magalang Soy. Uling abalitan ko, Soy. Mura la rin ka rin ang sapatos. High quality na, Soy. Matibay la pa, Soy. Soy ha, set shoe station. Pangmasang presyo, Soy. At siyempre kaya kay pilay kainin. Ayan, hi guys! So, on din the Soy, ana, kapampangan, ay, quality, like age. So, ngayon arin kasanti ko din sa pats kini. Kung wala akong gagawin, bisa akong Manila ng ngayon Christmas, bisa akong nangagbawa. Ang baski pali ka taga Magalang, Soy. Pwede kayong dumayo kay ni Soy. Ang baski pa taga Mexico ka, taga Morac ka. Mura, Soy. Tsaka pwede lang pamasko sa yakong Pasko. Wow, buy one take one lang. Diba? Katulad din, nandun customer. O malyari kayo ring order karela, Soy. Through Facebook page. Search siya mo, Set Shoe Station. Yan, Soy. Mga di ko jowa, yan. Couple kayo, sali kayo, buy one take one na din. At syempre atin laring branch keng Mabalacat, Pampanga, Soy. Malapit yan mo keng Palengke. Yung public market na ning Mabalacat. Kaya din. So, nanano ko pa. Tara na. Sir, tagal nakan ko pong kumpanya. Ay, aliya, kaya yung pastorya yan. Pastorya, ali konduktorya yan. Nahan niya pong Philippine Rabbit yan po. O, Genesis. Ay po, baka na po kay Valerie po. Nano ko pong company. Fresco. Fresco. Di ba yung Kenny Pelco yun? Fresco, balo mo, itang Fresco nga ito, kakikita kayong tindahan, itang biskwit, Fresco. Fresco. So gagawa lang press kung kaya biskwit. Siya marap ka king camera. Oo, talaga na nga dyan. Ay, balo mo, kilala ko din yung bisita tamo. Oo, nino rin. I-Aida, Ilor ng Poipe. Kay Marco. Diba? Oh, dahil yung tala din malago. Malago yan eh, pero lupaya kasing bakla yun. Pero malago yan din eh. Pero papatang feminine look, ini feminine yan. Bakit? Feminine yan. Feminine. Feminine wash. Feminine malago yan. Pinda din paglolonda talagang mayayaman din. Pwede pa pikang mayor yan eh. Gusto mo rin nga ba? Ilan ka pa paglolo? Ali apin din ang pamaglokwan da na din lalaki mga niya. Watang paglokwan. Itang kaiba dalang pinlolon, pepasahan dala kaiba lakwan dala rin kasi akit da itang mentong eh, may kakaluguro. Yan yung akit da, mirasyangan ka nito. Wala naman lasa din. Ayan, areni da selida, areni, sinali lang sa sapatos. Ayan. So, balo mong balukan yan. Ayan, guys, potang bisa kong sa saling murang sapatos, buy one take one. Sets Shoe Station. Wow. I mean, matakay kini. Aureli ha, marakal. Atin lapang bayong daratang items, maliban lapap kay nga lugar ba? Luwang bansa ba? Wow. Luwang bansa. Wow, maliban luwang bansa kasi din kanilang gamit eh. Unique. Matibe, quality. Wow, matibe na din quality lang po. Ino man basta-basta. Basta-basta. Yun naman siguro ding kaida Quality, matibe. Quality na din. Pangmasang presyo. Kenya mong sets shoe station yan kening gulot na ning pisamban na ning magalang. Mga pangasanting da Di pa kirkupin o yak. Yakong sasaling sapatos. Yung ngayon madatalo yakong magtinda. Akin din kaya kami customer, pangalagula. At ngayon natin kayo pambayang datang customer. Siyempre, akin din sapatos, di ba? Pag-aral mo lang. Kaya bining kayang daddy, ayan. Sir, good afternoon po. Ayan. Sige po, mamili na kayo. Sali ka kay itang bakong makamura itang matambing ng maragul hanggang pang 20 tao. Mga yan nakadagul tanganak dapat sa niya ng mga titibitatang na baka akwa na ng 20 tao susulog na po, di ba? Ayan. Already naman ang dila pa mamili.
Kaya kanyan, sulog dala kanyan, sukad do kanyan din sapatos, kaya ba't ng pangabulok ka din. Mama, mga latike pa mo din, para aganag ng kayo may naragon. So mga bulok labites. So mga bulok labites. Kaya pala din nga riwang customer, magreklamo lang. Bakit? Pag-try dala kasi eh. Oo. Kalaguda pa mo. Pero nga siya, minsan. Iniwa. Kaya pala malwala siya. Ay, pala minsan. Diba? O, diba? Kaya ka maliwala siya eh, baka lumilog. Mga na ano na nga subukan. Nung maliwala siya eh, malilog. Kung kabudya magis na yung babae. Maliwala siya eh, pamanlinog. Oh. At syempre, ay ni kaya kaming store. Ayan, kaya ni Sense Shoe Station kening gulot na ning pisamban na ning magalang. Ang kaya kaming kay items, auren, ning items ni buy one, take one for 700. Mura. Ini, kini buy one, take one, 2 pairs for 1,100. 1,001. Pero yung makakabit kayo ni 2 pairs. 2 pairs. Alang kaya, full, alang Buri places. nanuwanin buri sabihin ning 2 2 pairs. pairs. Kahit ang adwa ka ang Paris, alang places, alang straight plus. Mali ka rin. Buri sabihin 2 pairs, adwa mong pesos yung pamasay. 2 pairs. Aliya kasi dapat EA ni. Wrong spelling. Mali yung spelling that 2 pairs, 2 pairs. Nandila pa mamili rito eh, na pa may kapili. Sabyanan mo na lang. Ay guys, nung mali kayo sasali, yun lang susulog. Kilala na kayo eh. Ayan. Sa tingin talaga bitisin nga na kayo niya. Kasi kabitis yung nado. Wala Ay, mong Felix. Kabitis siyang kay. Sa tingin mo. Ini mo sa tingin ako pong bitis ini mo. Dali mo bitis na. Guys, ako sa tingin mo. Yes. Wow, legs eh. Ini mga siyas, mga siyas. mga siyas ka nung bitis mo lang ka nagdutong. Na, wow, legs eh. Wapi, ang sa tingin bitis ka. So ninong kawangis mo karela nga lo. Ini, kawang skip. Mananya wari. Makanyang Alam mo naman din pilig mata na may wangis na. Lemo. Girls, PC. Wangis na. Babalang kambal kanya. Kaya ako bisan lelele karela kasi pota malitulan yung kaya kanya. Kami pota baladi ako kami. Kaya pinya ako lelele kanya. Parehas na pang-open mo. Ay, nimburi ko kay kaya. Crusty. Antay, nining crush mo rin tayo. Hindi na nilaging Engineer. engineer. Ay, engineer. Oh, Diyos ko. Nitura kang engineer. Construction ng budget ko. Gulisan ng kangatao ko. Ayan. At saka bayo maging engineer yan. Dakal na naman na sakit na bakla. Ay naman mapamaklay. Engineer, nano ko po lagi. Alililin, may bantalon to yung camera. Sir. Engineer, pilano ko akong banwa. Na, 23? Ay, anak ka pa. Dakal ka pa, silang bakla. 23 ang papa ko. So nung nga jowa men, anong gawan mo kayo? Magbuo kaming bale. Bali kay ba't? Itang bale panas. Ala, itang buriming gawan. Na kaya mo natuluyan eh. Balo may magkimeto at keto niya. Siyempre, lalaki po, lalaki. Baintao ka pa, engineer. O, ba yung tao yun? Baintao ka. Ay, sakto. Dalaga ka pa. Ali, baintao ka. O guys, ayan, nung isa kayong saling murang sapatos, ayan, pati sa t-shirt, aureta din ang t-shirt. Patik mo lang so yan. Awa, ay tama ka to. Shirt. O invite mo na lang. Bayo lang ang din kay Kenny. Elam basta-basta quality na din karela. Mura, matibay lang. Mura lang, matibay lang. Sayang mo pinala akong kasya. Bakit? Lawin mo. Kaya minta ko yun eh, kasi sasalin ko talaga ng chinela. Sasalin. Dami chinela
Alas ko kano, oh. Kumusta na kayo? Kumusta na kayo? Diba? Sasalikong. Tsaka magkala din eh, GB. 250 lang mo, GB. Karin bakla ka no, 150. Ano yung kaya ko mang bakla? Nano ko. Baklang bakla. Okay na guys, punta kayo Kenny na yan. Set Shoe Station. Setsu Station. Kening gulit na ning isang ban na ning magalang. Wow, gulo na rin sa baling magalang. Ayan, adyang nanong klaseng sukat bitis sa ating Kenny. Pera mo ka rin matsurang bitis, kung mabulok bitis. Kotang mabulok ko bitis, kaya kayo manyulog alang plastic bitis. Mamawala din chinelas ni. Sa balis ni. Ako rin din, kaya kami tayo. 2 years, watcha 1,000 man. Mura mo Kenny guys, ha? See? Ante ako mamalok. Ay, ako, sopa na. Ayan, o, diba? Ang ating Diyos, sopa ko lang pala yun. Kahit mo kanyang gano'n, kulahin Kenny. Kulang ka pa sulong buntok. Kenny pa? Kulang pa. Oh, Kenny banda. O yan. Ay, siray niya. Yan, kasya na. Oh, sopang kepang maglakad ah. Oh, diba? Oh. Kaya ka, masakit. Ayan. Ali po ta kailangan mo pang buhat. Kasi masakit talaga po ang first time eh, di ba? Po ang first time po. Adyang nanong klase first time, masakit. Nyanya ako, may napatakla ako. Ay, hindi. Sa tingin ako. Kasuna ang story. Ayun. Mamayad kang entrance, loko lang dito, mami. Guys, inausing 150 Kening Setsu Station, magtinda lang buy one take one na sapatos. Salita kong sapatos, kalonyo. Setsu Station. Oh! Oh, munta na mabalakad na ready na katatalam ko. Oh, tara na! Shoota na kening kaya, kick station kening mabalakat kening Wow. kalele na ning mabalakat public market. Pini eh. Oh. Alimi, adala kayo ni. Ay, so yun palang sasali kayong cellphone na. Cellphone ba lang? Sapatos siya. Eh, hello. So yun palang sasali kayong sapatos, high Dapat lang quality. cellphone, ha? High quality, High quality. matibe. Ang po pangmasang presyo soy kening kick station, kening mabalakat kening lele kay soy, kening lele public market. Wow, ayan. Hindi kayo rin mag-visit king kick station kening kay soy, kening malapit mabalakat public market soy. Mura soy, quality at kay matibe la rin karelang sapatos. Ayan soy, mabalakat soy.